welcome back to our YouTube channel. So for today's video, alam niyo naman na dahil Halloween ang mag-video tayo na Halloween 2021 makeup tutorial. So itong look na to guys, very very simple. Syempre, nanibago kasi ako mag-video. At ang tagalan naman na natin na hindi nakakapag-video. Anyway guys, mag-subscribe ka na. I-click mo na yung bell button, notification bell para ma-notify ka pa sa mga darating nating videos. Magwa-wipes muna ako ng mukha. Hindi na ako gagamit ng moisturizer o ano pang ano. So yan. Kasi ang kati ng mukha ako. Itong look na to guys, parang puro white lang ang aking gagawin. White paint, face paint. Tsaka ayun, syempre, shout out para sa mga parang sa akong sumusuporta niyan. Sumusuporta dyan kahit konti lang kayo. Yan, salamat sa mga sumusuporta, sa mga tunay kong mga supporters. Sana meron talaga, no? Reps lang natin yan. So ayun, inaantok na si Buntis pero push pa rin para sa ating make-up Halloween tutorial. Oh, ito na. Gamit na tayo ng face paint from Lazada. So, itong paint na to, siguro mag-iisang taon na to. Hindi naman siguro mag-iisang taon na agad Kaya siya, ang dugyot na niya kasi yung nagagamit ko talaga dito is yung white. So, yung white. So, tupirin natin. Sana magkasya siya sa ating gagawin today. So, maglagay na tayo ng face paint. Sobrang konti, sana magkasya ko siya. Ayan. Matugyot na siya, pero carry na yan. Inaantok na rin talaga ako. Oh, inaantok na talaga kaya ako. Sensya na sa mukha ko kasi may mga breakout ako sa mukha. Dahil buntis na tayo. Siguro natural lang naman to. Paano ba itong gagawin natin? So, ayan. Oh my God. Kaya na lang ulit ako maglalagay ng ganito. Oh, ayun yung lalagyan natin ng paint. Yung ating nilagyan ng line. Hayaan na natin yan kasi kasama nga yan sa pagbubuntis natin. Tsaka na lang tayo ulit magpaganda. After natin umiri. So, ayun na nga guys muna. Medyo na-paint na natin. So, lagyan pa natin ng para magputing-puti siya. Tapos, maglalagay rin tayo sa liig natin. Pero, mamaya na natin yan lalagyan. Tapos, meron akong pang-blend. Maliit nga lang kasi hindi ko makita yung malaki kong pang-blend. I-blend lang natin yan siya. Para hindi siya magmukhang paktaw-paktaw. Tayo maglagay ng paint. So, maglagay muna tayo ng ayan. Tipid na tipid kasi tayo sa mga gamit natin pag yung pang makeup. Tsaka hindi rin niya nakapag-makeup, diba? So, yan po color face powder. Ayan. Maganda kasi itong powder na ito nagsisip talaga tsaka para mas maging white yung ating mukha. Gamit mo na ako nito full cover concealer corrector ng Sales Lady. Para sa brows natin, try ko gamitin itong concealer na to para ma-cover yung ating anis, ang ating bukok sa ating kilay. Dalapan. Wala kasi akong yung glue na pang ng kilay. So, gamit na tayo nitong black paint para lalagay lang natin siya dito. Yung dito, yung lang sa lid na yan.
eyeshadow na black. Basta kung anong available kayo na eyeshadow na black. Dito, maglalagay tayo dito ng parang cheekbone. Dito. Nakalimutan ko yung ating lips. Dito tayo, gamit tayo ng Delineador Liquid Waterproof. Basta ayan siya. Oh. Nabili ko lang dito sa Lazada. Natin medyo hard yung shade ng ating lips. Pero hindi naman totally hard talaga. Guys, ipa-finalize lang natin yung look natin ngayon. Tapos, magbabalik tayo para sa atin.